Huludoy, nagpaso-paso. Alam ni bayot silan! Anong ginagawa mo? Mayroon. Ay, Diyos ko. Baga na kayong lips. Sige na! Boom. Naong, ang bayot ko. Naong, pananin mo nga. Gwapo kay katanang diya. Ayun, be. Yucks. Huludoy, nagpaso-paso. Alam ni bayot silan! Princess, doon sa naman din silang duha nga agresing. Iyan naman mo silang kusing. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Anamito, anamanatas barato, amiga. Teka na lang. Water. Water na.